Pinaghahanda naman po ng Philippine Army 104th Community Defense Center at ng mga lokal na pamahalaan sa Pangasinan ng pagpapalakas ng task force sa pamamagitan po ng pagpapabilis ng recruitment para sa basic citizen military training. Sa isinagawang dialogo noong Mayo 12 sa Bayambang, Pangasinan, tinalakay ng mga kinatawan ng Army at ng focal person ng Alpha Company na ang pagtanggap ng mga kwalipikadong aplikante ay nasa edad 18 hanggang 45 upang madagdagan ang bilang ng mga reservists sa ating lalawigan. Kasama rin sa pulong ang mas pinaigting na koordinasyon para sa accreditation at activation ng Army Disaster Volunteer Corps at katuwang ang mga local government units bilang bahagi ng paghahanda ng mga sakuna at emergency response operations. Pinag-usapan din ang accounting at monitoring ng mga aktibong reservists mula sa iba't ibang bayan upang mapalakas pa ang organisasyon at deployment capability ng reservist units sa lalawigan ng Pangasinan. IFM News. IFM News. IFM News.